Kung matagal ka ng subscriber sa Pwedeng Kumita, I'm sure na napansin mong medyo nag-iiba na ang recent videos natin. Dati, nag-focus tayo sa banking apps, mobile wallets at practical tutorials. Ngayon, mas madalas na nating pag-uusapan ang tungkol sa negosyo, sideline ideas, diskarte at ways para kumita. Kaya gusto kong ipaliwanag ng diretsyo kung bakit tayo nag-shift ng konti. First, gusto kong magpasalamat sa lahat ng sumubaybay sa videos natin tungkol sa mobile wallets, banking apps at online payments. Kayo ang dahilan kung bakit lumago ang channel na ito. Kayo ang unang naniwala at sobrang na-appreciate ko yon. Kaya gusto kong maging transparent sa inyo. Habang tumatagal, napansin ko na marami ang hindi lang naghahanap ng tutorials. Mas marami ang naghahanap ng sagot sa tanong na, paano kumita? Paano magsimula? Paano dumiskarte? At paano magkaroon ng extra income? Totoo naman, maraming Pilipino ang gustong umasenso. Hindi lang convenience ang gusto natin. Gusto natin ang progress. Kaya na-realize ko, hindi sapat ang tutorials lang. Mas malaking value ang mabibigay ko kung makakapagbahagi din ako ng konting ideas kung paano kumita ng pera. Pasok pa rin ito sa pangalan ng channel na Pwedeng Kumita. Hindi lang apps o cashback ang magiging focus natin, kundi negosyo, skills, side hustle at practical decisions. Lahat na makakatulong para umangat financially. Kaya hindi tayo lumalayo sa mission. Mas pinapalawak lang natin ito. Sa mga matagal lang nanonood, don't worry, hindi mawawala ang tutorials. Kapag may bagong banking apps, updates o useful tools, pag-uusapan pa rin natin yan. Pero dadagdagan natin ng mas practical na content. Content na pwedeng makatulong para madagdagan ang income mo. Moving forward, mas marami kang makikitang videos tungkol sa small business ideas, mga paraan paano dumami ang customers, pagpresyo ng products, pagsisimula kahit maliit ang puhunan, mga common business mistakes, side hustle ideas, at mindset para umasenso. Simple lang, direct, walang hype, at practical. Sa totoo lang, marami rin akong natutunan sa journey na ito. At gusto kong gamitin ang channel para makatulong sa gustong umangat, sa gustong may gawin para sa sarili nila, sa mga pagod na sa pagiging kapos sa buhay, sa mga gustong mag-try. At kung isa ka doon, nasa tamang channel ka. Kaya kung subscriber ka na, salamat sa pagsama mula noon hanggang ngayon. At kung bago ka naman, welcome ka dito. Kung gusto mong matuto tungkol sa pera, diskarte at negosyo, subscribe ka lang. Marami pa tayong pag-uusapan. Dito sa channel na to, hindi lang tayo manonood, kikilos tayo. Dahil maraming paraan na pwedeng kumita